Hello guys, ngayon na naman, sa lahat ng mga viewers, naisipan ko namang gumawa ng torta, or sa Bisayan torta. Tested ko na tong recipe na to, kaya gusto kong i-share sa inyo. Itong one recipe ko, nakakagawa ko usually ng mga 12 pieces ng ganito kalalaki. Ito yung molder ko, ganito lang kalalaki. And this is just for family consumption anyway, so kasya lang yung mga 12 pieces sa amin. So, yung ingredients na ginagamit ko para dito is 2½ self-raising flour, 2½ cups of self-raising flour, sifted. Okay, itong ginawa ko na yun. Sift ko na yan siya. Then, 10 pieces of egg yolks. Medium-sized eggs yung ginamit ko. And then, 1 cup of vegetable oil. And then, 1 tablespoon of baking powder. And then, I've got 1 cup of sugar, custard sugar. Kasi hindi gusto ng husband ko, tsaka ng anak ko ng matamis masyado. So, ito lang. Nasa sa inyo yung kung gusto nyo matamis or medyo okay lang. So, ako, tested ko na 1 cup is enough. And then, meron akong dito, isang 1 can of evaporated milk. And then, pwede mo ring lagyan ng vanilla kung gusto nyo, mga 1 teaspoon or 2 teaspoon. Yun. Ito yung mga ingredients na ginagamit ko sa paggawa ng torta. So, ngayon, ang first na gagawin nyo is, imimix ko yung, with the use of my whisker, imimix ko konti lang yung egg yolk. Tapos, unti-unti kong ihalo yung milk. Dali na. Halo ko yung iba sila yung milk. Tapos unti-unti ko rin ihalo yung oil dito. Haluin mo lang, sandali. Ngayon, ihalo nyo naman yung baking powder dito sa self-raising flour. And then, haluin mo lang ng konti. Ayan. Pati yung sugar. Ngayon, gagawa ako ng wheel sa gitna. At dito ko ilalagay yung mga liquid ingredients. Ayan. Tapos yan, haluin nyo lang. With the use of your mixer.
Pag ganito na siya, kung gusto nyo nga ng, ng vanilla, pwede nyo rin lagyan. I-measure nyo kung gusto nyo, pero ako, kunti lang na ilalagay ko. Yan. Ganyan ang kalami. Pag ano nyo, nahalo nyo na, yan, halo na siya. Pwede nyo na siyang ilagay sa molder. Ito yung naka-ready ko na molder. Lagay ko siya dyan. And ginagawa ko, mini-measure ko siya. Mga isang ganyan. Parang kulang pa. Lagyan nyo ulit. Sa mga dalawa pala. Yan. Yan. So gagawa ako ng ganito. In 12 pieces. Pagkatapos niyan, ilalagay ko na siya sa preheated oven na gas mark 4. And then it would stay there for about 20-25 minutes. Or tingnan nyo na lang, i-test nyo na ng toothpick kung okay na siya. Pag ganyan ng toothpick, tapos wala ng dumidikit na hindi na siya basa, then I think it's good. Yun lang ang gagawin ko. So, itutuloy ko lang to sa paglagay ng sa molder, then yun. Antay na lang ako. At ito na po ang finished product ng torta. Ngayon, ang gagawin nyo na naman, kailangan tanggalin siya kaagad sa molder. Otherwise, tanggalin kaagad siya sa molder. Take all of it. You know what? I don't care. As long as I go to the movies, we do it. Take a plate for it too. So she's added 3. But the genuine ice cream wants to pay this time. Right, we'll work together. I'll pay for it. It's okay. Little puzzle. Yan. Tapos, ang gagawin nyo lang, lagyan nyo lang siya ng butter at the top, and then sprinkle it with some sugar. Almost made a great mistake here. I would like this. Yeah. Stop. Gawin nyo lang, lagyan nyo ng butter on top. Habang mainit pa siya. Then, sprinkle it with some, a little bit of sugar. Bahala kayo kung damihan nyo, basta kami kunti lang, ganyan lang. Minsan na hindi namin nilalagyan, butter lang. Yan. So that's my torta!